Miranda at your service. For today's video, we're going to unbox these items. And we're going to rate. Since today is Mother's Day, some of these items is from my kids. From Kuya Raj and from Jared. Okay. We're going to open these items. Please join me. Disclaimer, babies, all products we mention are not sponsored. So, ito po ay binili ko para kay Mami. Humidifier po para pag magpapahinga na po siya galing work, magiging feel ko malalanghap ng air. So, i-open na po natin. Okay. Ayan guys, tingnan natin kung maganda ba yung quality at kung sulit ba yung amount na binayad. The price is 541 kasi. Okay, open natin. So, napansin po namin, bago po kami magbukas or after po namin magbukas, naunahan na po kami ng langgam. May mga langgam po dyan. So, nakikita niya po yan po. Maganda po yung mga design niya. Tapos, mamaya na lang po natin malaman kung nagana po siya pagka-open po ng essential oil na regalo ni Jared para kay Mami. Kung may langgam po talaga dyan. Ibig sabihin sweet. Po, naunahan na po talaga kami ng langgam. Ito po ay pinag-ipunan ko po talaga. Wow. Mga 5 months din po to. Pero yung kalahati rin po dun sa pinabili ko dyan, galing din po kay Mami. Dahil naipon mo. Ako, parang tumubo lang. At sige. So, ayan. Ako, paano ba to? Partner talaga, no? Humidifier from Kuya Raj and Jared. What's the name? Open na natin. Nasaan na yung cutter natin? Ay, yung price po pala niya is 157 pesos. Ano lang yung iba ha? Ako lang yun tayo. Tatlan ko nito. Naka-box pa pala. By the way, guys, bago kami unboxing, na disinfect na namin ito. Yes po. Inisprayan na po namin siya ng alcohol. Tcharan! Okay, partner, essential oil and humidifier. Thank you! So, eto na po. Lalagyan na po natin ng tubig tsaka nung essential oil. Yung capacity po ng humidifier is 1.5 liters. Ibig sabihin, malaki din talaga yung ano niya. Tsaka in fairness yung oil, mabango. Relaxing. Okay. Akin na, Kuya Raj. Lalagyan namin ng tubig. Alin? Ayun. Tapos Saan lalagay? Dito sa butas? dito. Saan pang oil? Diyan na rin. Dito. Halo mo na sa tubig. Pagkabaho sa bahay. Kasi ano eh. Ay, hindi po. Pagkakabit na po. Dito ba siya, Kuya Raj? Dito na po. Yan. Ayan na po natin.
Saglit. Ano ba to? First time. Sana working. Baka bigla matapos. Pero yung essential Oy, oil, yung relaxing, ang bango. Okay na? Hindi kami. Baka matapon bigla. Lakasan mo, mami. Ayun na. Dito ba? Wow. Wow. Ayan po. Ang bango. Ay. Parang nasa mall na po kami. Mami, sunod, mag-unboxing ko ulit, bili ka ng aircon. Wala pa po kami echo. Bili-bili lang. Oh, next item tayo. Habang tayo nag-unbox. Ibaba na po natin. Next Hindi item na ba? Namin is chinelas. Ito pong chinelas, no, ay makakarating sa Bicol para masuot po ng grandmother po namin. Ay, isa. Tsaka po yung isa po, mapupunta rin po kay mami. Ayan. I-open na po natin. Kay Let's do Lola this. and Mami. Oh. Mami, ko nang bukas ba may maano ko? Hindi pwedeng sarap. Ipapaplay. Ako naman nag-ano eh. Yeah. Gia, kaya mo ko yun. Cuchi. Makiki-join daw si Cuchi sa atin kasi may item dyan na para sa kanya. Gusto niyo rin daw amoy ng mabangong. Ah, Jared. Ito po yung pinili ko para kay mami tsaka kay lola, ma. Ayan. This item worth 279 each. 2 pieces from my mom and for me. Charan! Wow! Ginto! Kasha kaya? Oo. Same size. Ito po yung kay lola, ma tsaka kay mami. Wow. Gandara. Thank you. Ayan. You're welcome. Cuchi, come here, Cuchi. Cuchi. Dali. Etong item, actually, this is my second purchase. Para naman to kay Cuchi. Ayan. Sa aking poor baby, nakaka-birthday lang. By the way, wala pa pong nakakahula dun sa birthday Wow. celebration ni Cuchi. Cuchi. Kung ano yung laman ng paper bag. Ayan. Yung unang item niya, color red. This time naman blue. Cuchi. Tsaka po, after this video po, magbibigay po kami ng clue para marami na rin pong makahula. Tsaka para may makahula na po. Ayan. Cuchi. Chichi, nasa mo. Tadaan! Madali lang din po siya ikabit. Di na po kayo mag-struggle. Kahit po malikot po yung alaga po ninyo, madali lang talaga siya. So, ang ganda naman po. Bagay naman po kay Cuchi. Kaya kahit po mataba yung aso ninyo, ini-strap lang naman po. Adjustable. Ayan. Second purchase ko na itong item. And this is worth, magkano yun? 145. Safe naman sa pet nyo. Ayan. May kasama pang wallet. Tsaka pag nilalakad niyo po siya, tapos mabilis po siya tumakbo, hindi po siya masasakal. Ayan, safe. Okay. Ayan ang Cuchi. Sigaan mo, Kuchi. Next item tayo. Guys, next item tayo. Ito naman, ako nag-purchase talaga nito. This is a party mix. Kasi malapit ang birthday ng mga anak ko. June 11 and July 25. July 25. Ayan. Party mix to. Assorted worth 435.
Let's open. Alam niyo po, yung mga items dito, tagal na po namin inipon yan. Para po talaga sa video to. 1 month po kami hindi nagbukas ng mga order. Okay. Pero eto po mga regalo, ngayon lang po yan. Makita niyo kung ano yung Cupcake stand. 3 layers. And balloons. Assorted colors of balloons. Parang nasa langit na po kami. Ang daming uso And po. letters. Ayan. Letter balloons. And another. Ayan. May kasama siya. Palagay sa cake. Happy birthday. Ayan. Magagamit namin ito sa June 11 and some are on July 25. Okay. Next item tayo. Ito, pang banding naming family. Pero hindi pa po namin yan magagamit ngayon. Oh, hindi pa magagamit kasi nasa ano pa tayo? Pandemic pa. Okay. This is worth original price of this is 3,345. Pero naka-sale 1,039. Okay. Alam niyo ba kung ano to? Ito ay badminton net. Maganda siya kasi may kasama na siyang stand. Yung iba pong items, makita ko dun sa sa preview ng ibang store. Net lang pala talaga siya, kaya mura. Pero ito, meron siyang net at the same time yung stand. Trivia. Yung badminton na gagamitin namin dito, badminton ko pa yun nung dalaga pa ako. Ayan. Pakita natin Kuya Raj. Nandyan, ayun o, sa gilid. Kaso hindi pa namin magagamit ngayon. Ito. Badminton ko pa ito nung dalaga pa ako. Wala pa si Kuya Raj and Jared. Ayan. Ngayon magagamit na namin. Magiging Pero matibay pa siya. yes, matibay pa. Kasi once na hindi ko ginagamit, tinatabi ko siya, lagi siyang nakalagay sa hindi na to yung original yata na one case. Hindi, yan. Kasi Ito pa rin. Ay, ito pa rin. Kasi tinan mo mami yung handle. May dots. Tama nga. Ito pa pala yung original. Although, yung zipper niya, Nakalawang na. sira na siya. Pero pwede pa yata lagyan. May Just mananahin naman imagine po kung kami gaano dito. na katagal to. Kuya Raj is turning 12 on June. Just imagine, this is more than 12 years. Okay. Para lang siya yung yung stand niya. Para ka lang kakabit ng pen. Dugtong-dugtong lang siya. Yan. Very friendly user. Okay. Next item tayo. Yan. Last 2 items. Etong items na to para kay Kuya Raj and Jared. Ayan. Ito 138 each. Dalawa siya na sling bag, body bag. Kasi mahilig sila sa mga abubot. Makikilaro lang yan sa
dyan sa labas o kahit dito, meron sila laging Ganda. bag. I-adjust. Oo, ayan. Kita yun. Murang-mura lang yan. Gandang item. Ayan. Pamain na lang po. Eto. Last item. 50 pesos lang po. Yung mga 50 pesos na. Si Mami Lugi. 69 pesos pag isa. Eto naman nga last item natin. Ayan. Pantanggal ng stress at boredom ng mga bata. Ayan. Favorite nila to. Collections nila ang Lego. Okay. One for Kuya Raj and one for Jared. Ayos, ayun. Ayan. Thank you, Mami. Thank you, Mami. Starbucks Ministry. Ayan. Guys, yan yung mga items Paano ko na gawin yan? na-purchase namin at nag-unbox kami ngayon. In fairness Relax ako. maganda yung quality ng humidifier and yung essential oil na pagkabango. Fresh bamboo. Ganda lang na pinili nyo ni Jerry. Ayan. Thank you guys. Thank you, Pierre. Tsaka po dun sa rating ng mga to, lahat po para sa akin 5 star. Kasi Wow. lahat po useful. Okay. So yun, Jared. Mga 7 po. Lumampas si Nagpas. Jared. Mampas. Hanggang 5 Nasa ibang 5 mundo. lang. Hanggang 5 lang yung Start. rating. Basta lang, basta pa rin kasi magaganda. Kasi iba, akin din. Kasi yung iba kanya na. Ayan. Babalik natin yung mga... Ito may ano maganda yung badminton net. Kasi meron siyang bag. Sa tingin ko po, malapit na po talaga mataas ng video to. Kasi tira niya po si Mami, oh, pawis na pawis. Oo. Bawal po kasi mainit itong pag nag-vlog kasi mainit. Maingay na rin. May aircon si Mami. Pag sumita na si Mami, mag-aircon na kami. Tatakbo na rin. So guys, sana na gustuhan niyo yung videos namin or yung video na ginawa namin ngayon. Okay. Lahat po ng items, very essential and useful para sa amin. Okay. Lalo na sa akin, nakaka-touch naman na mag-unbox ng items na para sa akin from my kids. Okay. Speaking of essential, I will give another clue dun sa mystery paper bag namin yung birthday celebration ni Cuchi. Since until now, wala pa pong nakakakuha ng tamang sagot. Okay. Another clue that is very essential. Ginagamit siya ng tao at essential na with or without pandemic. Okay. Ginagamit ng tao with or without pandemic. Mapabata or matanda. Ginagamit. Okay, that is the clue. I hope nag-enjoy kayo sa aming video. Okay guys, don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell button for more updates and more upcoming videos. Bye babies!